Hello guys, good afternoon and welcome back to my vlog. Ngayon, dati guys, mayroon akong content dito na yung isang farm dito, yung katabi lang namin dito, inatake ng aso nila. So yung aso nila nakapasok doon sa kulungan at yung mga manok nila, mga 15 piraso, yun lahat namatay. At pinakita ko rin yung pangalawang video din na yun na inatake din ulit ng aso nila, nakawala ulit. So maraming sugatan na manok doon at maraming klase ng hulo na manok na namatay. Ngayon, pangatlong atake na naman, so nakawala naman yung aso nila. Meron na naman pong maraming namatay doon sa kanilang manok. So titingnan po natin guys kung ilang piraso yung namatay doon. Ngayon ko lang nalaman at ngayon lang na sinabi sa akin na yun, inatake ulit yung kanilang manok doon. Ngayon pupunta na natin guys kung ilang piraso yung namatay dahil sa kagagawa ng asong alaga nila. Okay? Guys, kanina, dito nakita ko po. Ito na. Ito po yung manok na kung saan inatake ng aso. So dito po guys, nilinisan na lang nila. So ating nakikita rito guys, ito, isang manok na ito. Parang bago lang na binigyan ng pagkain. Sa tinakita, buo pa yung mga feeds dito. So, ito po guys. Yan, yung mga manok dito. Yun. So, yung ginawa na lang nila, napakulo na lang sila ng tubig para kahit papano hindi po masayang yung mga manok. So, at tinakikita rito guys, busog na busog po guys yung mga manok na ito bago inatake. So, ilang piraso yun, Cole? 13. Eh. So, 13 piraso po guys yung namatay lahat na manok dahil sa kagawa ng aso nila. So, atin nakikita yung mga manok dito is busog na busog pa. Yo, atin nakikita guys yung ito. Yung buo pa yung kinain nila. Yun, para hindi masayang guys. Yan. Kana lang guys, nag-init na lang ng tubig. At kinanggalan ng balahibo. Para ito paano, hindi masayang at magamit yung mga manok. Sakto naman guys sa araw ng November 1. So, pwede na panganda guys. Pwede na panganda ito kasi insakto sa November 1. So, ang gagawin na lang nito guys na may-ari siguro ibibenta na lang nila per kilo para kahit papaano mapakinabangan naman nila itong mga manok na ito guys. So, yun guys. Isa po ito sa customers na bibili ng manok. Yan. Yung gagawin niya is magluluto siya sa adobo sa payok daw. O kaya adobo sa gata. 'Yun po. So yan lang guys. So yan guys, usually kasi yung magiging dahilan ng pagkalugi minsan ng pagnegosyo ng manok is yung mga alaga ding aso kasi kapag pinakawalan guys yung mga alagang manok, pinakawalan yung alagang aso, syempre yung aso kasi masyado mapaglaro yan, so yun yung manok nila. So third time na yun guys, tatlong beses na yun na inatake yung kanilang farm doon, so sayang lang din. So yung mga manok na yun guys, I think yung edad nun is parang 3 to 4 months pa lang, maliliit kasi yung konti, pero yung pangalawang atake, yung malalaki talaga yung pinaka breeder na manok. Mas maigi talaga guys, kapag nagmamanok tayo, yung kulungan dapat is na secured para sa mga aso. Okay? So yun lang guys yung ating content sa ating vlog. And thank you guys for watching.